Ay, magkano to? 20 pesos? 20 lang yan, 1 kilo na yan. Ang dami oh. Totoong timbangan yan o. Eto, totoong timbangan. Ayan, papakita po yung mga gulay. 1 kilo. 1 kilo po, ayan oh. Ang pinakabalot. Ayun oh, 20 na lang. 2 kilo na. Sobra pa, di ba? 20 pesos lang po. Promo ko yan. 20 pesos lang po yung mga kamatis, no? 1 kilo na yan. So, diba, 20 na yan. Pwede pa pagkita. Dito po ang per kilohan ng ating mga hipon na nakikita ay 320 na per kilo. 100 pesos sa mga tumpukan. So mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos sa mga pusit na inyong nakikita. Sa mga espada po ay 100 pesos na tumpok. Good morning! So ito po yung mga presyo ng parrot fish, no? 120 na per kilo sa mga nagtatanong at talagang naghahanap ng mga isdang bato. Dito po lagi sa pag-akit ng tulay ay meron po kayong mabibili. So dito sa Torsillo ay 150 na per kilo. Magkano yung salmon natin? 180 po dito yung per kilo ng mga salmon. Yung lapu-lapu po? Ayun, 280 po, no? Medyo mababa po yung lapu-lapu natin ngayon dito. Sa ibang area po dito na napagtatanungan natin ay nasa 400 pesos ang per kilo ng lapu-lapu. Dito po ay 280 na kada per kilo. Kuya Wari, magkano yung ano mo, sagisi mo? 240. Shout out po. So ito po yung mga presyo ng kanyang mga bentahan po dito, no, ng mga pusit. Ang pusit po natin ay nagkakahalaga ng shout out po, nagkakahalaga ng 300 pesos na per kilo. Tapos yung mga bonbon po natin ay 100 pesos na tumpok. Pusit po natin ay 100 pesos din po na tumpukan. 100 pesos na tumpukan at makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Boss, salamat po. Thank you. Ito po ang presyo po ng mga gulyasan po natin dito ay 120 na kada kilo. Bossing, magkano yung bentahan mo ng torsilyo? 220 ang kilo. 220? Yun po, 220 po. Bisugo, bisugo. Ayun po yung mga presyo, no? Etong Omni, magkano? 200 ang per kilo. Yan po yung Omni, oh. Magkano po yung mga tilapiyang Batangas po natin? Pag 20, boss. Ay, dyan sa mga bangus po. Yan, 200 pa rin kilo. Ang kilo, no? Pag bumili kayo dito ng bangus, may kasama pang sayaw. Yun. Yan po pang iyaw. So, shout out po. Yan po si tatay, no? The Dancing King ng Malabon Fish Market. So, Jam Apparel. Support po natin. Jam Apparel po sa Facebook. Panoorin nyo po at kayo mag-e-enjoy sa kanyang mga vlog. Siya po ay kapwa content creator ko, no? Good morning, good morning, good morning everyone at mapagpalang umaga sa ating lahat dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo ay mag-update ng mga panibagong latag ng gulay at isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So, alamin natin yung mga presyo ng kanya mga... Magkano yung pechay Baguio? 70 ang per kilo. Tapos yung mga repolyo, magkano na? 70 rin ng per kilo ng mga repolyo natin. So, yan po yung mga latagan po ng kanilang mga gulay dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Yung carrot, nagbago pa presyo? 80 pa rin po ang per kilo ng mga carrot, no? Parang walang nagbago ngayon sa presyohan ng kanilang gulay, no? Sa ating pag-update dito sa Malabon Fish Market. Ito pong mga 10 pesos, yan po yung mga nakatali, no, na mga gulay at murang-mura po ninyo mabibili sa halagang 10 piso. Ito po ay 20 pesos, 20 pesos, no, na mga gulay, kamatis, sibuyas sa puti, kalamansi at mga bawang. So yun po yung mga presyohan ng kanilang mga latag sa Malabon Fish Market ng gulay, no? 10 pesos, panapal sa? Saan panapal to? Sa kapit Tayo mong chismosa. Parang si Doraemon na. Alright, 10 pesos? Yes. Ayun, 10 piso, no, na mga presyo. Pwede mo rin pang regalo to, Gustando. Kanino? Sa mga kapitbahay, 10 lang po. Alright, so maraming salamat ha. Thank you. Shout out. Good morning, good morning. Salamat, salamat. So
So ito po yung mga kanilang gulayan dito na kahabaan po ng bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Dito po ay napakarami po ng bentahan, no, ng mga kamatis ngayon. Nay, magkano to? 20 pesos? 20 lang yan, 1 kilo na yan. Ang dami, oh. Totoong timbangan yan, oh. Ah. Eto, totoong timbangan. Ayan, papakita po yung mga gulay. 1 kilo. 1 kilo po, ayan, oh. Oh, ano yung nakabalot? Ngayon, oh, 20 na lang. 2 kilo na. Sobra pa, di ba? 20 pesos lang po. Promo ko yan. 20 pesos lang po yung mga kamatis, no? 1 kilo na yan. So, diba, 20 na yan. Pwede pa maging 3.50. Dito po yan sa kahabaan po nito, no, na pag-akit po ng tulay. Ayan, 20 na lang. Nay, salamat po. Thank you. 20 lang sa yote, 20 pesos na sayote na tumpukan. Bossing, mag-artista na lang kaya ako? So, dito po yung mga gulay din po, no, ng mga talong. Tay, magkano ito mga ganitong talong? 35. Pag tumawad, 30 na lang. Itong ganitong mga hiwa na ating mga nakikitang talong. Dito sa ano mo, magkano? Labanos, depende sa size ba? Kilo sa isa lang. By size na lang po ang bentahan po nila, no? So, yan po yung mga labanos. Dito sa'yo to? Bayak na to? Bayak pa lang yun? Alright, so yan po yung mga kanilang latag na mga gulay dito sa Malabon Fish Market. At tayo ay tatawid na rito sa kabilang side upang mag-alam-alam na ng mga presyohan ng mga tumpukan na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. So, shout out sa ating mga kababayan po na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito po ang per kilohan ng ating mga hipon na nakikita ay 320 na per kilo, 100 pesos sa mga tumpukan. So shout out sa iyo, Lodi. Yan po na mga bentahan po nila dito ng galunggong. So yung mga galunggong po natin ay napakaganda, no? Galunggong burot sa halagang 100 pesos na tumpok. Meron din po 50 pesos. So yun po, nilalatag pa lang po yung mga galunggong na kanilang ibebenta sa ating mga kababayan, no? Yan po ay nagkakahalaga ng 100 pesos na tumpukan. Ayun, no? Malalaki pong mga galunggong, oh. Boss, salamat. Thank you. So, abante na tayo dito pa sa mga vendor na nagbebenta ng kanilang mga seafoods sa ating mga kababayan. Alright, so mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos sa mga pusit na inyong nakikita. Sa mga espada po ay 100 pesos na tumpok. 120 na kada piraso, no, ng bangus na kanilang ibinebenta. Meron din po 100 pesos na isang piraso. 100 pesos sa mga kilo ng mga tilapia. Ito po yung mga tinumpok, no. 100 pesos sa mga bangus pandaing. Hindi ka pa nagluluto. Tawili sa halagang 50 pesos na tumpukan. At ang ating mga 50 pesos na mga tamban ay tumpukan din po, no? Tapos may mga dilis din po sa halagang 50 pesos. Marami kayong mga 50 pesos na mabibili dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At talagang makakasulit ka sa halagang 50 pesos na isda, no? $140 po, no? Bangus tagupan ay isang piraso. Ito po yung mga islang bigkit, no? 50 pesos lang po nila na ibinebenta. At makakapag-ulam ka na ng sinigang. Ilang piraso din po yan, no? Talagang sulit upit ka na sa iyo yung mabibili na ulam na 50 pesos. Alright, so tawid naman tayo dito sa kabilang side at pag-update pa rin tayo ng kanilang mga latagan ng mga gulay pa rin po, no? Balikan natin itong mga gulay dito na kanilang mga ibinebenta.
So dito ay mga presyoan ng 20 pesos na pangsaktuhan sa pansahog na iyong mga lulutuin. Ayan, 20 pesos. May 50 pesos din po tayo, no, na kanilang mga latagan. Ayan. So yan po yung mga pansaktuhan na inyong pansahog sa inyong lutuin sa inyong pamamahay. Alright, so yung mga parrot fish po natin, no? Good morning! So ito po yung mga presyo ng parrot fish, no? 120 na per kilo sa mga nagtatanong at talagang naghahanap ng mga isdang bato. Dito po lagi sa pag-akit ng tulay ay meron po kayong mabibili. So dito sa Torsilyo ay 150 na per kilo. Magkano yung salmon natin? 180 po dito yung per kilo ng mga salmon. Yung lapu-lapu po? Ayun, 280 po, no? Medyo mababa po yung lapu-lapu natin ngayon dito. Sa ibang area po dito na napagtatanungan natin ay nasa 400 pesos ang per kilo ng lapu-lapu. Dito po ay 280 na kada per kilo. Tapos, yung mga isdang dorado na kanilang ibinebenta rin po dito, no? Ang presyohan po ng dorado po natin dito ay 180 sa mga dorado. Ganda ng ating mga dalagang bukid, no? Na mas dalaga pa sa jowa mo. Magkano yung dalagang bukid? 200 ang per kilo. 200 ang per kilo ng dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Magkano yung batalay? 180 na lang. Ayun, 180 na lang po. Ang patotoo po, ito po yung sinasabi ko sa inyo na kulay verde po yung tinik niya, no? Ayan po, oh. Kulay verde po yung tinik niya, no, ng patala. Yan po ay masarap na sinigang. 180 na lang po ang per kilo. Salamat po, thank you. Tapos dito yung mga, ayan, yung mga bentahan din po ng sagisi. Binduan, ito po yung mga bisugong malalaki. Ayan. Tapos may talakitok, no? Tapos mga lapu-lapong itim. Ayan, yung mga... Kuya Wari, magkano yung ano mo, sagisi mo? 240. Mataas ang sagisi ngayon, no? Hindi pa kasi panahon. Ang isa pag-aadagsa, murang-mura to. Ang baba ng presyo. So, yun po yung presyo, no, ng kanyang bentahan ng sagisi. Kuya Wari, maraming salamat. Thank you. Alright, so dito, no? Malalaking mga batale yan. Grabe sa pagkalaki ng batalay. Ito po. So bangus at tilapiyang Batangas po yung bentahan po nila dito, no? So yan po yung mga ina-update natin na kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Alright, so yun po yung mga latagan nila na mga isda na inyong mabibili. So tawid na ulit tayo dito sa kabilang site upang mag-alam-alam pa ng mga panibagong presyo na tumpukan dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Alright, so Nay, good morning po. Shout out po. So ito po yung mga presyo ng kanyang mga bentahan po dito, no, ng mga pusit. Ang pusit po natin ay nagkakahalaga ng, shout out po, nagkakahalaga ng 300 pesos na per kilo. Tapos yung mga bonbon po natin ay 100 pesos na tumpo. Pusit po natin ay 100 pesos din po na tumpukan. 50 pesos sa mga tawilis. May mga torsilyo din po, ayan, o, torsilyo. So ito po yung mga presyohan, no, ng mga tumpukan ay 100 pesos. Yan po yung mga galunggong na kanilang ibinibenta at meron din po mga tulingan, no.
Magkano na kilo, kuya? Kalapit, 200 ang kilo, boss. Magkano na? 200. 200 ang kilo ngayon ng galunggong. So, bumaba tayo ng presyohan ng galunggong, no? Baba na ng 200 po ang per kilo. Sa mga nakalipas na araw ay 260 po yan. Ngayon po ay 200 pesos na po ang per kilo. At maganda rin po yung bigayan nila ng mga tumpukan. 100 pesos na tumpukan at makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Boss, salamat po. Thank you. So, abante na tayo sa karamihan o sa dagsa ng ating mga mamimili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning po. Shout out po. Good morning, good morning. Ito po ang presyon po ng mga gulyasan po natin dito ay 120 na kada kilo. Tapos ang yellow pinto na po natin ay 180 na kada per kilo. So shout out. Magandang umaga po. Good morning, good morning. Ayun, shout out. Tapos yung mga bentahan po dito ng mga isdang tulingan ay 120 sa kada per kilo. Akala ko pre, pinagtabi mo na naman pag-aalaga at saka pagtitinda eh. Mukhang tulog sa bahay ah. Pre, thank you ah. Salamat. Good morning patay. 200 po ang per kilo ng mga bangus dagupan. Bossing, magkano yung bentahan mo ng tortilyo? 220 ang kilo. 220. Yun po, 220 po. Bisugo. Ayun po yung mga presyo, no? Etong Omni, magkano? 200 ang per kilo. Yan po yung Omni, oh. Naku, napakasarap dito sa sinabawan, sa sinigang. Panalo lasa nito. May mga tinolang luto. Sa mga Bisaya, yun ang talagang mga luto nila dito eh. Makasarap niya, no? Boundary ka dito sa mga ano, taubang kaldero nito pag ulam mo pag sinigang eh. Alright, so yun po yung mga presyo, no? Tapos dito po yung mga tumpukan. Ayan po, 100 pesos po ng mga tumpukan po ng galunggong. Boss, salamat, thank you ha. Maniwa yan. Tapos dito yung mga bangus dagupan, no? 100 pesos na isang peraso, 120 na kada peraso. So wala pa rin tayo nandito na mga bangus niya na tatluhan, no? Na 150 o 170 na presyuhan. Minsan nga bumababa pa mga presyo niyan. Inaabot pa ng 130, tatlong piraso at good size po yung mga laki ng mga bangus dagupan. Alright. So yun po, yung mga na-update natin ng kanilang mga latagan ng bentahan ng seafood sa bayan ng Malabon Fish Market. At dito naman tayo ay magtanong. Wag po tayo makakalimot. Magtanong tayo ng mga presyo ng kanilang mga gulay. Gulay is life. Gulay is life. Magkano po ang presyo ng mga nakabalot? Magkano yung repolyo ko? 15. 30 lang. Thank you. Magkano po yung nakabalot, Nay? 50 lang yan. Ah, Napakamura o. 50 pesos 50 pesos. na nakabalot po, no? Ito, 20 Nakarot. pesos. 20 pesos, tatlong piraso na. 20 pesos. Napakamura ng silin. Dami, 20 pesos. Dati mga presyo ito, ginto. Umaabot ng 1.5 isang kilo, no? Ngayon, magkano, Nay? 10 pesos? O, 20 pesos na lang po yung presyo ng Patak sili. lang ng 120 ang kilo. O, diba? Murang-mura na, no? Nay, salamat po, Nay. Thank you po sa mga presyohan ng inyong mga in-update sa akin, no? Sa aking pag-vlog sa bayan ng Malabon Fish Market. At kailangan ay humataw tayo sa pagsayaw. Okay. Okay, alright. So, ito po yung kay tatay, oh.
Magkano po yung mga tilapiyang Batangas po natin? Pag 20, boss. Ay, dyan sa mga bangus po. Yan, 200 pa rin, Ang kilo. kilo, no? Pag bumili kayo dito ng bangus, may kasama pang sayaw. Yun. Yan po pang iyaw. So, shoutout po. sa inyo. Yan po si tatay, no? The Dancing King ng Malabon Fish Market. 200 kilo. So, Jam Apparel. Support po natin. Jam Apparel po sa Facebook. Panoorin niyo po at kayo mag-e-enjoy sa kanyang mga vlog. Siya po ay kapwa content creator ko, no? So, shoutout po, Tay. Maraming salamat po. Supportan po natin si Boss Lando, boy. Salamat po. Enjoy and be safe po. God bless po. Thank you. Salamat po. Pag mo, araw-araw. Mga sipag. So, yan po yung mga latag po nila dito ng mga seedless, no? 160 po sa mga per kilo. So, ito po yung mga latag. Magkano yung mga presyo ng tumpukan? 10 piso sa mga okra. Eh, yung mga, ano natin, tawag dito, kalabasa pampalinaw daw ng mata. Pero ako malabo ng mata ko eh. Magkano? 10 piso rin ang presyo. Ito mga 10 pesos din. Ayun. May mga 20 pesos din po, no? Ito 20. Ayun, 20 pesos yung mga kamatis. So, yan po yung mga presyo ng kanyang mga latag na gulay, no? Salamat po. Thank you. God bless. Manggang hinog ay 50 pesos kalahating kilo, 100 pesos ang bigayan po nila ng per kilo. Ang ating mga mangga po dito, no, 100 pesos din po na per kilo yung mga manggang hilaw na masarap at malutong na inyong makakain. Seedless na 50 pesos na kiat-kiat, 100 pesos na per kilo. Alright, so yun na nga po at nakapag-ikot na tayo sa bayan po ng Malabon Fish Market at kasalukuyan nakapag-update tayo ng kanilang mga presyo, no, na napakaganda at sulit at marami kang mapipili na iyong uulamin. So shout out sa ating mga kapwa content creator sa Carmen Planas, Burautan. Shout out po sa inyo. Hi, good morning. Shout out po sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market upang mamili ng mga murang bilihin at makakapili at makakasulit ng mga bilihin dito sa Malabon. So shout out sa ating mga silent viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer at sa mga nagko-comment sa aking mga vlog po dito ay marami po salamat at sa mga nag-share din po ay salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless and bye bye.